Good morning guys! Ayan, dito po pala kami ngayon sa didiretsong daan po papuntang Mandaluyong City. At dito po kami guys mag-exit sa didiretsong daanan at para po hindi tayo ma-traffic. Kaya ayan. Ayan guys. Let's go. Ang saya guys, pag minsan ka lang lumabas tapos may nakikita kang ganitong view. O di ba, ang ganda. Parang nasabi mo lang sa sarili mo, sana all ganito pala madaanan ko ngayon habang mapunta sa Mandaluyong. Mapasabi ka na nga lang na sana all magandang nadaanan. Ang ganda naman dito guys na aming nadaanan. Ngayon lang po ako nakadaan dito guys, simula pa noon. Siguro ito yata ang tinatawag na expressway, pero hindi ganitong kaganda ang nadaanan namin noon na expressway. Ito po talaga siya guys, shortcut po siya para po hindi po tayo matraffic papuntang Mandaluyong City. Ayan, dito kami nagdaan para didiretso ang biyahe at hindi po matraffic at hindi magagabian, hindi matagalan. O, diba? Ang ganda dito, guys. Ayan, ang daming bahay. Ang dami pong bahay makikita nyo po sa baba. Dami pong bahay na madaanan po natin sa baba. Ayan, o, diba? Ayan, o. Ang ganda, guys. Kaya lang talaga ako nakadaan, guys, dito. Dito pa lang shortcutan papunta Mandaluyong City. Kaya at least walang traffic, didiretso lang ang biyahe. Ayan. Parang expressway din to guys. Didiretso lang din ang biyahe. Pero ang ganda hindi ko akalaing ganito ang matatanaw ko sa paligid ko. Ang ganda ang matatanaw ko guys. Magaganda. Ayan. Panoorin niyo po. Hanggang dolo. At huwag magsawang manood sa aking video para po masubaybayan niyo po ang kagandahan ng aking binibidyohan. O, diba? Ayun, guys. Ayun, ang ganda talaga, guys. Alam mo, guys, kung ano lang talaga, pwede tayong maglakad lang dito at tumatanaw-tanaw sa bandang kabila, kaliwat kanan. Ang gaganda, guys. Parang natatanggal yung stress mo, tanggal yung pagod mo. Ayan. Ang daming matatanaw dito, guys. Ang gaganda tingnan. Ayan, no? Diba, guys? Napanood nyo tong video ko na to, comment lang po kayo kung saang lugar to. Ayan, diba? Ang ganda-ganda talaga, guys. Parang akala mo puro building na sa baba. Oh. Ang gaganda, oh. O, diba? Ang ganda. Diba? Ang ganda-ganda, guys. Ayan. Dito ang ganda, guys. Ito, nadaanan mo natin. Ito pa, guys. O, diba, guys? Hindi talaga kayo magsawa nitong panoorin itong aking video. Dahil maganda pa itong aking nakuha ang video. Magandang lugar po dito, guys. Kaya, tara na. Manood na kayo sa aking video. Huwag kayong magsawang manood dahil po ang gaganda po dito guys. Ang makikita po natin habang tayo po ay nasa biyahe. Ayan. Tuloy-tuloy lang po guys ang ating pagbiyahe ngayong araw na Biyernes. Ayan. Mag-ingat lang po tayo lagi sa ating pagbiyahe. At gabayan po tayo ng ating Panginoon at huwag po tayong magsawang magpapasalamat na tayo ay kahit papaano binibigyan tayo ng lakas ng katawan sa araw-araw natin pagkilos at sa araw-araw natin pagbiyahe. Ayan. At sa lagi tayo pag tayo ay umalis sa bahay. Magpasalamat po rin tayo kay Lord na tayo ay ligtas po sa ating pag-uwi. Kaya ayan lang po guys. O diba guys. Ayan pa guys. Nakikita ko naman to.
Ayan, pababa na po kami guys. Ang ganda dito guys. Oh, ayan o. Ayan guys, may nakita naman akong bago. Habang pababa po kami, ay nakikita ko na pong unti-unti ang kagandahan ng view dito. O, diba guys? Ang ganda dito guys. Siguro guys, pag tayo ay tumungtong dito sa ating nagdadaanan ngayon na kalsada, siguro ang ganda siguro pa sa baba titingnan guys. Siguro mapasigaw ko na lang na ayoko na. Sana all. Dito na lang ako. Charot lang. Ayun guys, hanggang dito na po ang video. Bye bye po. God bless.